basahin madali. Stay healthy and close to God only. Okay. Galing kanina yan? From lalatan. Yung kamay naman. Ano ba po yan? Wow! Gusto mo po ba yan? Talaga? May nakita rin po ko ano yung nagkagalit. Ito naman. Thank you kay Lolo po. Thank you po, Lala. Bless, bless. Ito pa, ito pa. Lipstick. Sa akin. Sa akin na yung pera. Napatingin daw po. Kay Ay, Jade. alam ko na po. May damit. Damit ba yan? Sige nga, tingnan mo nga. Damit po, malambot eh. Bilis! Tingnan mo muna kanino ba galing yan po. Ano po sabi? Happy birthday. Hope you like it. Thank you po. Open, dali! Sige, dali, dali. Open mo. Open mo muna po. Rainwear. Huwag yung iwawala Jacket. Ay, hindi. Jacket. Jacket ba yan? Huwag yung iwawala Jacket naman. Jacket ba yan po? Ay. Wow, tato man. Oh, may kapote yan. Ganda. Tita. Tingkuhan. Ano ba yan? Anak, magpapalo Kuya Rap. Tignan natin to. Huwag iwawala po ha, para makagawa kayo madami ha. Diba?